Hi guys! Welcome to my channel! So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-organize yung ating YouTube video sa ating channel. So, ang una natin gagawin, punta tayo sa ating YouTube. Titingnan natin guys kung na-organize yung channel natin. So, kanina na-organize ko na yung channel ko pero ni-remove ko muna kasi gagawin kong tutorial. So, ngayon guys, dito sa home, ito lang po yung laman ng ating home sa ating YouTube channel. So, ibig sabihin, hindi pa na-organize yung ating channel, hindi pa na-organize yung videos sa ating channel. Pero bago natin gawin guys, kailangan meron tayong playlist. Kailangan na may pangalan na yung mga playlist natin, yung mga video na save mo na sa mga playlist yun. So ito, meron akong playlist. Kung ano yung topic ng video ko, iniisa ko lang doon sa isang playlist. So ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano natin i-organize yung mga video natin sa ating YouTube channel. So, ang una natin gagawin guys, punta lang tayo sa ating Chrome. Ayan, i-click natin yung Chrome. So, i-search natin dito yung So, i-search natin dito guys yung youtube.com. So, youtube.com. So, ito na siya. Kailangan guys, naka-desktop site yung ating screen. Nakita nyo tong icon dito sa right side. May tatlong dot. So, pindutin natin to. I-desktop site natin. Scroll up. I-check natin itong maliit na box sa desktop site. So, ayun, naka-desktop site na siya guys. Kung makikita nyo, naka-blue na yung box. Then, dito sa screen natin, meron tayong makita dito na maliit na profile sa right side. I-click lang natin to. Then, proceed tayo sa ating your channel. So, ang ano lang kasi dito sa screen ko guys, sa channel ko is Tagalog. So, punta tayo ang iyong channel, sa English niyan, your channel, charot. O, diba? So, ganun guys, pindutin lang natin yung your channel. So, makikita natin dito, nandito na tayo sa ating channel. So, ang gagawin natin guys, i-click mo lang yung I customize ang channel. Customize ulit guys. So, ayan, nag-loading. Medyo mahina yung connection ng internet ko. So, antayin lang natin guys. Dadalhin tayo doon sa doon na natin i-organize yung mga videos natin. Kailangan naka-playlist lahat yung mga videos nyo guys. So, dinala ka dito, kailangan sa layout kayo sa click natin. Scroll up natin. Tapos, dito sa right side, meron kang makita dito na magdagdag ng section. So, i-click mo lang tong plus. Then, makikita mo dito yung maikling video. Ganon. I-scroll up mo lang. So, isang playlist, i-click natin to. Then, mag-select ka ng yung playlist. So, ang una kong i-select dito is yung social media tutorial. Then, magdagdag tayo ulit guys.
isang playlist ulit. So, ang next is select ko is yung YouTube tutorial. I-click lang natin yan. So, nandito na guys. O, ayan, ayan. So, magdagdag tayo ulit. Ayan, ganun lang gagawin nyo guys. Dadalhin na kayo agad dito sa inyong playlist. So, ang next is select ko is yung music non-copyright. So, ayan na siya guys. Nandito na yung mga playlist natin, video. Para maganda tingnan yung channel natin, kailangan natin i-organize natin yung mga video natin. Para kung sakaling merong gustong mag-search or manood, hindi na sila mahirapan, naka-organize na yung mga videos natin guys. So, ganun lang. Next is select ko is yung EEC Remit apps. So, mag-select pa tayo ulit. Ang next is-select ko is how to cook. Sana yung cooking foods. Ito. Food cooking mix. Ayan. So, andito na guys. Nandito na yung mga playlist. Mag-select pa tayo ulit. Kailangan maganda kasi pag madami. So, ganun pa rin gagawin nyo. Ano pang gusto nyong ilagay. Beautiful flowers ang ilagay ko. Okay. So, hanap muna tayo. Ay, ito. Yung sahod sa YouTube. Then, select pa tayo ulit. Ito, beautiful flower. Then, select pa tayo ulit. Ano pa ilagay natin dito? Yung cartoons movie. Ito, Animal in the World. So, ayan na guys, nandito na lahat yung video natin, yung naka-playlist na siya. Ayan siya. So, yan lang po yung isi-select ko muna. So, ang next natin gagawin, so meron tayong nakita dito na kulay blue sa right side, yung I publish. So, gagawin natin dito guys is i-publish natin. So, ang nakasulat dito, ayan na siya. Pumunta ka na sa channel mo, nakapublish na yung video mo. So, yung mga playlist mo. So, ang gagawin natin guys, punta na tayo sa ating YouTube channel. Makikita na natin doon yung meron ng laman yung ating home. Naka-organize na yung mga videos natin doon. So, i-click natin dito yung your channel. Click muna natin tong profile natin sa right side. Then, your channel. So, ayan na guys. Ito na ang home natin. Scroll up na natin. May laman na siya. Kanina, yan lang po yung laman ng home natin. Yung isang video ko. Ayan. So, ayan na siya guys. Naka-organize na yung mga videos natin. So, makikita na natin sa ating home. Ayan. So, kailangan talaga guys na may ganito kayo. I-ganyan yung channel nyo para siya. Kung sakaling may manood, hindi na sila mahirapan. Punta-punta pa sa ibang playlist. Yung ganun. So, pag search na lang yung channel mo, automatic na makikita na nila yung mga video na hinahanap nila. So, ganun lang guys. So, ayan. May laman na yung home natin sa ating YouTube channel. Makikita mo dito yung mga videos mo. Maganda tingnan guys kapag naka-organize yung mga videos mo. Yung mga playlist mo. So, yan lang po. Sana meron kayong natutunan sa ating short na tutorial ngayong araw na to.
Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please click the red button, subscribe, and hit on the bell para ma-notify ka sa next vlog natin, guys. So, ayan. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. So, ayan. God bless all. Thank you. Bye-bye.